Ano ang violation, sir? Violation sa Indo. Walking without helmet. Ako yan normal noy, kaya kami ngunyan noy nagkukuya noy nagche-checkpoint ta. Binabawal mi ang mga overspeeding ngunyan. Kumbaga mga ipit mo, sir. Using helmet with bike. Ang violation niya pero 5K. Yun lang yung mga ako nadadako pa. Violation kay boss, dapat kani makatawa akong report. Sige nito lakaw-lakaw digni. May Parang helmet, may anuan? mga helmet ah. Ay, nawala ko, sir. Bawal maglakaw-lakaw din day naka-helmet. Ay ka mo na balitaan ka mga nagmumurtor din bawal din maglakaw-lakaw na dang helmet. Lisensya ra tabi, mga ma'am and sir. Naman po kami, sir, lisensya. Lisensya. Nato, sir, kayo pa pala siya. Kay po nga ni lisensya mga makuliton ka mo ay. Ang pagsibi daw ni. Kay po ano yung lisensya ning, noy. Ta, naglalakaw-lakaw ka mo, mayo ka mong lisensya. Saka Yan. mayo ka mong mga helmet, kay po ng lisensya. O araw kayo ni. Sa susunod tatandaan ninyong bawal mag-agisading di naka-helmet. Violation nindo yan. Sigurado mo yan. Igwaan araw ka na violation ako sa nang nagibukaan. Oh. Walking without helmet 500. Sir, Rodos. Di mo naan. Di mo naan. Oh, taka mo nga pambayad pa takulang ini. Doon muna ka mo sa gilid. Ano gagawin? Katulog ko sa Ito sir. Sir, inadaw kami. Pwedeng magpadalagan. Pada ko po talaga. Overspeeding ang ginibo mo. Kadakol mo na. Ikaw daw kayo ni interview. Kadakol ng violation mo. Ano? Oh, taklaw ng ano, mation. Di yan pwede. Pa-helmet. may mayo ka pang Nakachiri-chinilas helmet. ka pa. May bulit May ako, sir. lisensya ka. Igwa. Hain, pailing mo lisensya. Wala, sir, sa arong. Ay, di pwede Ay, yan, di noy. pwede. Kano noy? Di yan pwede, noy. Ang harap mo ang mga motor. Kawan na. Pag ika nadali kang badilkaan, dili mo badilkaan pa tunog ka gani. Oh, yun tinama si mo. Saka mo magtubod ka digdi oh. Oh, ka-cute ka. Mayo ka pa pati ng registro. Yan. O di na. May ka lisensya. Driving tire overspeeding 1K lang violation mo noy. Murag akong kwarta, sir. Oh, eh duman ka. Saliya ka naman. I-impound ang gulong. Wala na, i-impound din ang gulong kan. Sir. Ayan. Rally dyan na. Kamu mga nagkadaragop ka mo, inirimpod ko na mga gamit nindo. Ginatala-tala may mag-agi. Akong ano, dako punta na ni. Oy, noy, gilid tabi, noy, gilid. Gilid. Lisensya. Ano man ang nakuha? Lisensya. Nawala tabi, sir. Saka Ay, dapat, di ko man pwedeng dama sa protocol lang, tamilin na walat. Ano na ka mo? Ang patakaran ba rin, sir? Pag may helmet ka, sir. May helmet mo ba kami? May lisensya man Bawal kami. lang mag-helmet ka mo naka-bike. May violation yan, diktiyo. Iyo. Di ako mabayad, sir. May helmet man kami. Ay, anong di mabayad? Gusto mo i-import ko yung na bike mo? Ilan mo? Oh, Mahal kayo ni. dakulo ng violation mo. Grabe ng kalawang. Oh, kalawang lahat, dagdag ta Uni ka daw, kalawang. kalug-kalug. Kalog, kalawang, kalog. Ang tapaludo. Uni ka sinilas. Sili nga. Ang tapaludo ka sinilas. Bawal yan. Para dilong ka mukha. 500. Dahil mo na hiling ni? Tingin may nakakabit ang badil. Sir, baka Uy na kaiba mo sisian. tuwang ko po, sir. Tugang mo gani bagaan si Cookie. Sir, pwede tama magarin ng pag-istoryan, sir. Hindi ka mo. Padiri dadalan. Yan, teman. Bantayan. Tagas ka mga payo nindo. Kung abunganin nindo noy na mababayulitan noy. Magtutubod ka mo digdi. Naka-protocol oh. Helmet mo baga ako, sir. Helmet man na bawal nga ni yan. Ano? Pusasan mo nga ni ini. Putas. Hindi man pwede, sir. Ano, pusas? Di ka na ako sigurado kung pulis ining kaiba mo. Ay, pulis ako mo. Pulis yan. Natangin lang ko nakalin pulis na gadot. Ay, Chon. Pulis yan noy. Dahil out sa nga nanlalagong kanday mapagkatiwalaan. ayusin mo naman ako hali ako sa kadlan. Imposible yan, sir. Ngunyan sana ako nakalin pulis na gadot. Bago man talaga na pulis. Ano man? So mga kairibanan ko kaya, mga nagbakasyon, priso yan. Kaya na nanaban ko no yan sa puring. Kaso narakop. Kaya man lang itong, sir. Talagang di mo pagparalay itong kan. Pwede, sir. Diyan na akong tiwala dyan sa ano mo, sir. Bakit pagka ano'y nagbike ka lugod noy, naday ka naka-helmet. Uni baga o, using helmet with bike. Bawal yan, 5K Kaya nga, sir, yan. nagbike ako. Ay, ano ko, sir, nag-helmet. May ano violation siging simbag. Sige, sir, simbag. 500. May violation. 500. Kamahal naman, sir. Ay, 500. Otro simbag. Simbag,
500 ulit oh. Ano man yan sir? Puro turo sa 500 papay. na naman. 500 manggilaray. Is, takot man nito sir ay. Noy. Pero na ini, 6,500 na ang violation mo. Hindi ko kanil sigurado kung... Dahil ka kutana nagparasimbag, tanganing, dahil ka nadakulan. Iga ano mi nga ni, kung ano nga ning magiging ano kaan, katapusan kang ano nindo. Kung makuliton kaya ka mo. Alaton muna nindo kami dyan. Maulay muna kami noy ng mga chip. Ha? Ano plan? Kuhanan mo ang helmet. Sa kuya man ang bike. O yun na Noy. Oh, napagulayan mi na. Masir, madalagitan kami kayo sir. Ikukulong niya mo. Sige na, lugod sir. Gusto nindo makulong ka mo o iwalat nindo yung helmet tapos ang bike nindo? Sir, para tanang rebook sir. Kung mga kulit nindo, kaputin nindo mga violation nindo. Pati ining bulpin, kaputin na. Nori mi tabi ni sir, babalikan. Diyan nga ni, mabalik ka ni kami digdi. Balikan nindo ka, babalikan nindo mo. Ibalik niya sa Sigurado kuya. ka mo sir ha. Doon nga ni kami. Run. Yo, what's up? Magandang hapon po. Nandito na naman ang aming team. Fire up! So, special thanks muna guys sa mga guest namin ngayon. Si ano nga pala? Christian Piaris. Ronan Pizarro yun. Salamat guys sa inyo sa pagsama sa vlog namin. So, ito na. Shout out po. Let's go. Shoutout kay kay Risa na Calvelo, birthday niya itong kang nagaging December 30. Yun, nagtatapos ako, hindi ko na siya shoutout. Shoutout pala kay Jason Nunez, kay Ate Michelle Nunez, at sa kapatid ko mag-birthday bukas, birthday. Shoutout po kay Gigi Andaya. Shout out kay Ate Marisol Nunez. Sige na. Sige na. Shoutout na lang ako sa mga kaibigan ko sa trabaho, mga barkada ko, si Anthony Ilagan, tsaka si John Marco, tsaka yung mga kaibigan ko dyan sa trabaho sa Muntinlupa. Shoutout ka mo. Mag-ingat ka mo, Pernoy. I love you. Shoutout kay Jeneline Aguilar. Salamat po sa panonood ng video namin. Kay Tol Sherwin Abing, long live Tol. Saka kay Marisol Nunez. Shoutout po. Salamat sa panonood ng video namin diyan sa YouTube. So yung iba po, mag-comment na lang sa YouTube namin kasi kumukuha din po kami doon ng mga Saka shoutout din po kay Jason Nunez. Jason Nunez, salamat sa pag-support ng video namin. Saka shoutout din pala diyan kay ito di ko na to makakalimutan. Shoutout kay Reynaldo Lopez Bercasio, pinsan, taga Kugit po 'yan. Saka sa tropa mo sa lahat ng mga nagtatrabaho diyan sa GBN, sa lahat ng nagtatrabaho diyan sa gasoline station diyan sa sentro. Maraming salamat, shoutout po sa inyo lahat. So, guys, subscribe lang po kayo sa YouTube channel namin. Saka sa Facebook namin, Kuya Brad. Huwag pong kakalimutan, kami po ang Team Fire Up!